Hala, sorry. Ay, okay ra. Jommy di ay. Jom for short. Ay, Aaron di ay. Pwede rapod babe, for short. Oh babe, isang tingin mo lang para na kong tinutunan. Abi ko mag-notebook na ako ang nahulog. Pati mali ako. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Mutukag love at first sight. Nga na. Kay kung dili, mulabay kog otro. Oh babe, ako ay talagang patay na sa'yo. Sa true love mo ako. Hello, wow, banatero kay ka. So, unsa naman? Ansa naman. Pwede ti kay date? Date? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw na? Shit, gwapa kay ko.